Pop Music Station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa Lawas Kaaro, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Malilinis si Agaw na Lunes, Pangasinan, Dagupan. Wadyalaso, Saray, Balitan, Matua. Say Kabusol na Saray MBTF, managbalitay tila, tan fake news. SBM, Saray Balitan, Matua. Yaon sasabi at kasiksikanan nyo Lunes hanggang Biyernes, kayari nasailik na ibalay ng kapaborito RJ Jimenez. It's another Monday, another week, pa nang ibawag na saray Balitan Matua. Pero singa ang putaputang sa pakalik na natan. Singa masalsalimuot so umpisay agaw na Lunes. Agi, pera high blood, pera HB. Nakaulop yung lalamat sa lawas yung karo kapaborito yung JCB, Joseph Kanilang Bakani. Jad technical side, kaulop kantabay tayo at sayan agaw na Lunes, petsa 27 agagik at bulan na Hulyo taon 2026. Ang kapoy arom si Mr. JFC, Engineer Jail Franz Kayabiyab. Ay, ni atagilay sindag na agaw, mambalon kay dano matapianag kay na high blood. Mairap la, so na high blood, nang nanyoy kapaborito atong masamsamit to'y antulaman, may pinapaitan. Natan, limarag so limataw, kanya naan aga makapan programa taman ay at sakit tao. Kanya nawalay gout yo, dangkaan nyo panangan na sarate kontra. Tapan agaon sakit. Siyempre dyan itatakkan tayo at ating tanagagig. Nung sara may panon na kalanguran tayo, okay labat. Pero natan, andi, wala lay limitasyon. Ay, naaniman na yung ngaram, nagawa so pangidalat-dat ng PBBM, nasari agawan to, tansari nagawa ni, nakukura niya taon na administrasyon to, bilang sangkatagayan niya leader na Pilipinas. This is actually his fourth State of the Nation address. Sa ibabagadalan tiyatatong tanagagig, at sa so administrasyon to ng PBBM, wala matlaray positibo na gawa, punto, pero may mga malinaw ding mga kahinaan at hindi pa sapat na resulta sa ilang kritikal na sektor. Halimbawa, sa ating ekonomiya, patuloy po na lumalago ang ating GDP. Hello sir, good morning kay Sir Danny Caras ng DWC Joyce Enterprises. At karaniwang 5 to 6% range pagkatapos ng pandemic recovery. Bumaba din ang inflation mula sa peak noong 2022 to 2023. Napanatili ang investment grade credit rating. Malakas ang OFW remittances at tourism recovery. Ang Build Better More program, talaga naman BBM pa rin
Ang Build Better More program ay nagpatuloy at pinalawak ang mga infrastruktura, mga bagong highway, bridge, airport expansion at railway projects. Sa foreign policy naman, mas aktibo at pragmatic, pinatibay ang alyansa sa Amerika. Titibay pa kaya ngayon? Nan kapigan labat man si mabidya si US Secretary Mark Rubio agontan. Singa ag-satisfy may isabito nan singa pagdato ng Mark Rubio dat Pilipinas timawag ni si US President Donald Trump. Pero mukhang tinanggihan din. Ano kaya yung kanilang pinag-usapan, ha? So pinagtibay daw yung alyansa sa Amerika under the Enhanced Defense Cooperation Agreement sites at joint exercises habang pinanatili ang dialogue sa China's West Philippine Sea. Bagamat binabaton yung mga Philippine Navy personnel po natin at binubumba ng tubig, sige pa rin ang dialogue. May pag-angat daw sa bilateral relations sa Japan, sa Australia at ASEAN. Sa ibang sektor, sinasabi nilang may pag-usad sa digitalization ng gobyerno. Ito yung e-gov services, ilang agri-modernization initiatives at patuloy na pagbabawas ng extreme poverty rate bagamat mabagal. Ito naman yung mga mahihinang punto. Sa agrikultura at food security, patuloy na mataas ang presyo ng bigas. Asan na yung 20 pesos? At iba pang basic commodities sa kabila ng mga import liberalization at subsidy. Hindi pa sapat ang support sa local farmers at productivity. Poverty at inequality. Bumaba ang poverty incidence pero ang pagbabawas ay mas mabagal kaysa sa target at marami pa ring pamilya ang vulnerable sa shocks like inflation, climate, job quality. Kaya marami pa rin akong umaasa sa mga ayuda. Iya si katutay labalabay da. Corruption at governance. May mga kaso at aligasyon sa gobyerno sa mga government projects, sa smuggling at iba pa na hindi pa fully resolved. Diba? Hanggang ngayon, kulanto may arkitekto na sa flood control fiasco. Wala lari akulong pero may arkitekto wala need paway mawaya-waya. Ang perception ng transparency ay mixed. Sa education at health, learning poverty mula pandemic at hospital bed capacity ay nananatiling malalaking problema. Ang free tertiary education at 4Ps ay nandun pero quality at outcomes ang kulang. Yung debt at fiscal space natin, tumataas ang public debt bagamat manageable relative to GDP. At may pressure sa budget dahil sa large infrastructure at social spending. Ni singasan natan. Ang tutumbukan so natural calamities, yugyug. That will need another infrastructure allotment. Agaw na natin talaga kita, dural-dural iray daladalan. Walad London natan si Vice President Sara Duterte anto ibabagatod sa kaparantiran Pilipino wadman at London. Nan niyagyag sa Cebu, nan ayagyag sa Cebu, nilak. Pinawil ko lamot, no anto may tsura na Cebu, nat sa may primeron agaw yan niya karko ang ganatan on man ni. So sa ikabay ito ni baga, mabagal ang response ng gobyerno. Pati sa social spending. So sa kabuuan, stabilization at continuity mula sa post-Duterte pandemic period na may tangible infrastructure gains at foreign policy recalibration. Pero hindi pa transformational ang resulta sa agrikultura, trabaho na may sapat na sahod at pagbawas ng inequality. Maraming pangako ang naiwan sa mid-implementation stage.
So ano naman ang inaasahan natin for the next how many years more? 2 years more. Sa natitirang termino ng kasalukuyang administrasyon, 2 taon na lang ang natitira. Ang ating inaasahan, magpapatuloy at pagtatapos ng malalaking infrastructure projects, railways, ports, airports para maging legacy. Singadjad luwekten Pangasinan ni pigaralaratay proyekto yang kad na tanabayaglag ni asom palagagi. Amay taytayal kalmay atan so gagawin dandalan ya umbutaw at binmali linggayan dagupan at kasuldungan to taytaytayad kalmay unbutaw at binmali linggayan ang gadlaban at iste agaw tanatatan tanagag abayag lang panahon ang ganada nagni asumpal. Kanyan, sa ikwanda agagik ay dakil sa trabaho ang tumay ang sublay. Ang susunod na leader ay magmamana ng incomplete reforms, lalo na sa agri-productivity, education quality, at local governance. Mas tense na West Philippine Sea at possible shift sa US-China dynamics. Magkakaroon din ng problema magkakaroon ng fiscal constraints, kailangan ng careful debt management at mas efficient na spending. Sa climate and demographic challenges, aging population, youth unemployment, underemployment at intensifying disasters. Si katutan so saray babagada at ating tanagagi. Kanyan ay matrabaho so say matrabaho sa sublay presidente na Pilipinas pero ibabagada natin tanagagik ni panalo na daw si BP Sara kung ang bilang for acquittal ang pagbabatayan. By the way, sabi nga natin kanina sa kabila ng hinaharap nitong impeachment sa Senado, ang tayo-tatin talagagik, nananatiling matibay ang trust rating ni Vice President Sara. Bagay na pinagpapasalamat naman niya sa Diyos at sa sambayan ng Pilipino. Ninyo, so palapag to dita na Vice President Sara dan si Kato at Pituyawan nasaray kabalian tidman at London at ating tanagagik. I-play nga natin Engineer Kyle, yung kanyang interview. Ay, hindi yan. Kanyan, sa City Hayan. Ay, oo nga pala, kanina. Okay, before we move on, ituloy mo na yan, Engineer Kyle. Yan po yung senaryo kanina sa Dagupan City National High School. Pultutong kulabat magano agagi. Singit ko lang ito. Napakahaba po ng pila ng mga estudyante. Why? Apay akin, bakit? Because of the bomb threat. May pinakita silang isang video, kinakalat uli nila na may baril at bala. So, para masiguro ang seguridad ng ating mga mag-aaral sa Dagupan City National High School, ganyan po ang nangyayari ngayon. Kaya lang, sana may sistema, hiwalay ang babae, gaya ng ginawa ng senior high, hiwalay ang babae sa lalaki, sa pagdaan nila po doon sa inspection team na mayroon pong yung gamit, yung gadget, pang detector na gamit. So sana ganun din sa lower sa mga first year hanggang grade first year hanggang 4th year, na mga estudyante po natin. Sa senior high kasi maganda yung sistema nila. Sa lower ko na lang, first year to 4th year, sana ayusin nila yung sistema. So kung everyday na mangyayaring ganyan, ay nako, perwisyo sa ating mga estudyante po yan. So okay, balik na tayo dito sa ating pinag-uusapan. Sinasabi nila, kasi ang putang-putang sa yung pangabrasa na Sara taga London at insabihin ng Vice President Sara demand at Britanya agagi nyaman ay so senaryo. So okay, balik na tayo dito sa ating pinag-uusapan. Sinasabi nila, kasi ang putang-putang sa pangabrasa ng Sara taga London at insabihin ng Vice President Sara demand at bakit dalawang nagsasalita, ako at saka si Vice President?
Pakiayos na lang, Engineer Kyle, si Vice President lang para mapakinggan ng ating mga kababayan. Okay, go ahead, Vice President. Masaya din ako na nakausap ko sila at nalaman ko kung ano yung mga problema bilang isang overseas Filipino dito sa United Kingdom. Si Vice President lang para mapakinggan ng ating mga kababayan. Okay, go ahead, Vice President. Nahihirapan ba, Engineer Kyle? Medyo walay technical problem lang, mga kapaborito, ha. Sa ikwang kulang tiagagik at sa ibabagada agagik ay so impeachment to ng Vice President Sara Duterte at panalo na daw, ha? Panalo na daw siya kung ang malaking bilang ng mga Pinoy ay gustong-gusto siya na kaya ang susunod na aapak sa Malacanang. Kwanda agagik, So, speaking of this impeachment, sa pananaw ng mga political observers agagik sa bansa, ngayong papalapit na sa crucial stage ang impeachment trial, ang magiging desisyon ng mga senador, judges, ay nakabatay ngayon hindi lang sa mga ebidensyang isasalang kundi maging sa political dynamics sa Senado. Sa mga naging kaganapan so far sa impeachment trial, mukhang mahihirapan daw ang prosecution na mga dagdagan pa ang 13 senador upang makuha ang 2/3 vote na conviction batay sa isinasaad ng Philippine Constitution unless may maibigay silang compelling new evidence capable of persuading additional senator judges doon sa bilang na 13. At this stage, ang sinasabi ng mga political observers is, bawat isa sa mga senator judges ay fully aware na ang kanilang buto will have consequences beyond the impeachment court, lalo't andyan na ang 2028 national and local elections. And surely, they will closely be watched by the public at may influence future political alliances and electoral prospects. So sinasabi na while some senators may choose to base their votes strictly on the evidence and constitutional duty, others may also consider the broader political implications, including their relationships with key political figures and their long-term political careers. So, dyan Pilipinas kasi, sa estilo irarom niya politiko, they tend to align themselves to the one, yung maksilya kandidato at pagka-presidente. Why? That is to ensure na hindi sila mawala sa political picture. Agauntan. Kanyan, secondary observers, if Vice President Duterte's acquittal becomes increasingly likely, political alignments could begin to merge even before the trial concludes. So, politicians know for shifting alliances may move closer to the Duterte camp in anticipation of a possible return to national leadership in 2028. So, talagang ilinya damo la, i-safety damo la, so sa sarili da atatong tanagagik. Kaya sa ikwanda, if the current Senate numbers remain unchanged, the impeachment trial may become more than a constitutional proceeding. It could also serve as the starting point for the political realignments that shape the road to the 2028 elections. Diba, na-notice na natin ito in the past na kapag malapit ng eleksyon, ay dakdakulay, man umbabasil, umbabasilya politicians at sa may maksilya kandidato. Agauntan. Ay, dangalantay pa. Ready la ata si Engineer Kyle yung statement po ni Vice President Sara Duterte. Yes, masaya ako na nakasama ko ang ating mga kababayan na dito sa London at sa iba't ibang lugar galing sa United Kingdom. At masaya din ako na
nakausap ko sila at nalaman ko kung ano yung mga problema bilang isang overseas Filipino dito sa United Kingdom. At syempre, nagpapasalamat ako sa panahon na napaabot ko sa kanila yung mensahe ko para sa mga kababayan natin. May balibalita po ma'am na magre-resign po kayo. Your reaction po? Oh, never gonna happen. Hindi ako mag-resign dahil yun ay parang betrayal sa 32.2 million na mga kababayan natin na bumoto sa akin. Kung gusto ni BBM, tanggalin niya ako, gawin niya ang lahat, tanggalin niya ako. You have publicly declared ma'am that you will run for president sa 2028 and Senator Robin Padilla said that he is willing to run as VP. Your reaction to this ma'am? Sa ngayon, pinaprioritize namin yung trabaho namin sa Office of the Vice President at yung defense sa impeachment trial. Kahit pa man na sinabi ko na tatakbo ako sa 2028 elections, lahat ng preparations doon ay mangyayari kapag tapos na yung impeachment trial. Si katutan na natin talagagig, Engineer Kyle, nawala yung background natin. Si katutan nagagig susamay pituyaw na sari managpalapag at kinan Vice President Sara. Meron pa ba yung isa? Meron pa, okay. Play natin yung isa. Ito po yung pagpapasalamat po niya dahil patuloy pa rin po ang suporta ng taong bayan sa kanya despite the fact. Ako ay isang blessed na tao ng Diyos dahil sa kabila ng kahirapan na pinagdadaanan ng opisina namin at sa paninira ng administrasyon sa akin, sa aking pamilya at sa aming opisina, nandiyan pa rin yung suporta at tiwala ng mga kababayan natin. Kaya malaking bagay yun at sa Diyos ako nagpapasalamat at syempre sa ating mga kababayan. Last question ma'am, ang huling mensahe niyo po para po sa ating po mga kababayan. Oh yes, huwag tayong mawala ng pag-asa. Alam ko frustrated na ang mga tao, galit na ang mga tao at nawawalan sila ng pag-asa na kung meron pa bang pagbabago at mas maayos na Pilipinas para sa atin at para sa ating mga anak. Pero kapag nagtulungan tayo, ibalik natin ang tapang at malasakit, merong pag-asa ang mga Pilipino at ang ating mahal na Pilipinas. Thank you. Si katutan nagagig, siyempre tuyaw da kinan Vice President Sara Duterte. Yagi, kailan pa nabrasa dad si kato agagig. Pakita nga lang natin yung portion na yon na Engineer Kyle. Ay malikat, totoo di man. At London agagig ng si Mabidman, si Vice President Sara Duterte, say kondalan. Niya. Ayan, ganyan po kainit yung pagsalubong ng mga tao doon sa London kay Vice President Sara Duterte, kanyang secondary observers. Kailan kaya magkakaroon din ng ganito si PBBM Kwanda? Ay, siya nga pala, happy 112th anniversary sa Iglesia ni Cristo. Actually, bumabati rin si Vice President Sara Duterte sa kanila, ganun din si Pangulong BBM. At sa kwantulantit sa aming mensahe ito ng Vice President Sara, sa pamagitan ng inyong mga programa sa edukasyon, kabuhayan at mabilis na pagtugon sa mga sakuna, patuloy ninyong ipinapakita ang tunay na kahulugan ng malasakit sa kapwa Pilipino, hindi lamang sa Pilipinas kundi sa iba't ibang panig ng mundo. Yan ha, happy 112th anniversary sa Iglesia ni Cristo po. SBM, saray balitan matwa. Sa ikabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news, suntuloy, kaya rin saray pakabatan taimano. Malala po ni at saray managantabay. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito.
Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalabat at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. S P M
Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay. Probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SBM. Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM. Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM. SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. Mamaya na yan, Engineer Kyle. Okay. So, tuloy-tuloy po ang ating SBM, Saray Balitan Matua, sa kabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Mamaya na yan. Okay. Siyempre, kaulop kantabay ni sa ilawas yun kapaborito, kaaryo JCB, Joseph Kanilang Bakani. At wala tilad mi kaduan kapatatin tanagagig say Matuan Liknaay Binmalay. But before anything else, hello, good morning muna kay Sir John Ray Bautista. Good morning, sir. Kay Sir Roger Quiniano say kwanto ngayon yung state of no achievement. Kwanto ni BBM, sana banggitin yung mga nawaldas at mga nabenta gaya ng gold, hydropower, NSIA, Terminal 3 at Atrium sa Makati, etc. Kwanto? Ang pasabog ngayon siguro yung kunwaring pag-file ng kaso kay Romualdez at isa pang congressman. Kwanto? Lik na anda tanagagi ka? Si Katutay Matuan lik na anda. Hello, good morning. Likewise kay Madam Gina Salting, kay Nana Bihing. Nang ninyo yung Nana Bihing. Agtuan tayo mampasnuk yan akulaw. Kanyan nang ninyo, makikitsing yan nay. May imis. Untan subilay. Ag kayo high blood. Mapapasnuk kayo lunes ta lunes. Makadural na agaw. Agaw tanatatang tanagagi ka. Aligyoy na nabihing, maito iterni, mariregalo ni. Ay, age. Thank you na nabihing ha. At sa may tumetawag dat sa ay. Wala lang nguri dilak ni man at nalilingwan ng kulalamat ha. Arara may tilapyan mangkibwal. Okay, mangkibwal ya tilapyan ang kakabalog. Siya sunan palin man na nabihing. Sa ginawak, kiniskisan ko. Kinakalik iramay sabi-sabi to insang ko ingurangur. Ingurangur ko di matalagdanan tapen na ukal ko nilan sito. Duga, nanabihing. Sa ikwanto na nanabihing, good morning po Sir Joseph, God bless always. Likewise kay Madam Mema Alipio, good morning sa presidente na senior citizen na Barangay Basing. Of course, Nana Kunching, Nana Perla, aka Doktora Tansi Kagawad Esperanza. And good morning kay Madam Ja likewise. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Kay Sir Sarlo Gonzales, sir, good morning. Magandang umaga po sa inyo. Arang-rang lang ko may pasnok ni man, mawali pa mapastukan dan sa kay councilor. Ditan ada bali na binmalay, akin kuno ta walay, kwanta no ang tinagawamat, pero singa nag-privilege speech, si Councilor Ikong at meron yatang pinuna na isang department head ba o departamento. I will try to dig the
on the issue later, no ha? Kung ano yung issue nila dyan. Pero, dakil so may mangibabaga agagi. Sa niya agawa na tama ba na punahin ng isang local chief executive ang isang councilor sa flag ceremony dahil lang sa kanilang, something like political differences ba? So, tanong pa nila naaayon ba ito sa tamang asal ng isang opisyal? Kwanda. At tinapodak at sa kwanda agagik, hindi po tama. Hindi po tama at hindi ito naaayon sa tamang asal ng isang opisyal. Ang flag ceremony ay formal at makabayan na gawain. Ito ay para sa pagpapakita ng paggalang sa watawat, pagkakaisa at pagtupad sa tungkulin bilang lingkod bayan, hindi para sa personal o politikal na panunumbat. Ang pagpunahin o pagsisi o ang pagpuna o pagsisi sa isang councilor sa harap ng madla ay lumalabag, sabi nila lumalabag sa prinsipyo ng political neutrality sa ilalim ng Republic Act No. 6713, Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Ayon dito, dapat magbigay ng serbisyo ang mga opisyal ng walang unfair discrimination at anuman ang party affiliation o preference. Dapat ilagay ang loyalty sa bansa at constitution ng higit sa loyalty sa tao o partido. Hindi rin professional at hindi rin makatarungan. Ang Republic Act 6713 ay nagtatakda ng mga norms of conduct gaya ng professionalism, justness and sincerity at commitment to public interest. Ang pampublikong panunumbat sa isang kapwa-opisyal dahil sa political differences ay nagpapakita ng personal na interes kaysa sa pampublikong interes at maaring makasira sa dignidad ng opisina at ng institusyon. Hindi rin ito angkop sa konteksto. Ang local chief executive at councilor ay kapwa pampublikong opisyal na may kanya-kanyang mandato. Ang mga pagkakaiba sa pananaw ay normal sa demokrasya pero dapat ayusin ng pribado, privately, sa tamang forum. Ulitin natin ayusin ng pribado at sa tamang forum. Like, halimbawa, magkaroon ng executive legislative meeting o kaya formal administrative process kung may lehitimong dahilan o sa pamamagitan ng magalang na dialogo. Magalang na dialogo, hindi sa flag ceremony. So kung may lehitimong issue, halimbawa paglabag sa batas, kapabayaan sa tungkulin o misconduct, may tamang proseso para dito. Pero kung dahil lang sa political differences, ito ay hindi wastong paggamit ng posisyon at maaring tignan bilang abuse of authority o simpleng kawalan ng decorum. Sa madaling salita, ang isang opisyal na may integridad ay inuuna ang dignidad ng serbisyo publiko, pagkakaisa at respeto sa kapwa, lalo na sa mga formal na okasyon. Ang pampublikong panunumbat para sa politika ay hindi halimbawa ng tamang asal. Remember, isa po sa mga gawain sa Sangguniang Bayan, Sangguniang Panglungsod, sa Sangguniang Panlalawigan, ay yung pagde-deliver po ng privilege speech. Mayroon pong tinatawag na privilege hour o privilege time. At ito ho'y bahagi ng internal rules of procedure ng konseho kung saan maaring magsalita ang isang miyembro tungkol sa anumang usapin ng pampublikong interes. So ano ito? Sa ilalim po ng Section 50 ng Local Government Code Republic Act 7160, ang Sangguniang Bayan
ay may kapangyarihang magpatibay o mag-update ng sarili nitong internal rules of procedure. Kadalasan kasama rito ang privilege hour o privilege speech. Ano ang karaniwang katangian nito? Maaaring magsalita ang sinamang miyembro, counselor for that matter, sa usaping pampubliko kahit hindi ito kasama sa regular na agenda. May time limit, halimbawa 5 to 15 minutes, depende sa rules ng particular na sanggunian. Maaring sumailalim sa interpellation o pagtatanong mula sa ibang miyembro. At dapat manatili sa paksa at sumunod sa parliamentary decorum, walang name-calling, mudslinging o unparliamentary language. Hindi ito ordinance o resolutions, ito ay pahayag o talumpati ng isang miyembro. So ito ay isang bahagi ng legislative privilege para mapanatili ang malayang talakayan. Malayang talakayan at oversight function ng konseho. Ng konseho at ating tanagagi. So, kung magdi-deliver ba ng isang privilege speech ang isang counselor, pwede ba itong pakialaman? Ang sagot po ay hindi. Ang Sangguniang Bayan ay legislative body habang ang mayor ay executive. May separation of powers sa local government. Papaliwanag lang po natin. Ang vice mayor, ang presiding officer ng Sangguniang Bayan. Ang mayor, hindi miyembro ng sanggunian. Malinaw po yan. At walang kapangyarihang kontrolin, pigilan o magdikta kung ano ang maaaring sabihin sa privilege speech. Ang panloob na gawain ng sesyon kasama ang privilege speech ay nasa kapangyarihan ng sanggunian mismo batay sa kanilang internal rules of procedure. Ang mayor ay may veto power sa mga ordinance at resolution pero hindi sa mga talumpati o deliberasyon ng konseho. Ngayon kung may issue sa nilalaman ng privilege speech, halimbawa libelous, unparliamentary o labag sa rules, ang tamang proseso ay panloob na aksyon ng sanggunian mismo. Halimbawa point of order, referral sa Committee on Rules o disciplinary action sa miyembro. Kung may legal na batayan, hiwalay na legal remedy, hindi pakikialaman ng mayor sa gitna ng sesyon. Okay? So, ang sabi, ang pakikialam ng isang local chief executive sa privilege speech ng isang councilor ay maaring tignan bilang panghihimasok sa independence ng legislative body at hindi naaayon sa prinsipyo ng separation of powers at local autonomy. So remember, ang privilege speech po ay karapatan ng miyembro ng sanggunian sa ilalim ng kanilang sariling rules. Ang local chief executive ay hindi dapat pakialaman ito. In other words, in short, know your boundaries. Agaon natatang tanagagi ka? Know your boundaries. May mga legal remedies na pwedeng na nakahain for you to express your sentiments, grievances, or whatever in a proper forum. In a proper forum, but not in a flag ceremony. Ni Seconda Jai, wag na nilang sayangin ang oras sa paninira ng iba. Magkwento na lang sila ng kung anong magaganda at ginagawa nila na maganda para sa bayan ng Binmalay. Kawawa ang mga sinisiraan, hindi sila nakaharap para depensahan ang sarili nila. You see the reactions of
the people of Binmaley. At ay matwanlik na andalabat agagi ka. So sa ikwandat, sa reaction dar, alam niyo yung parang naopos na kandila na biglang, siya nakalaygana yung kwanda at ating tanagagi ka. Ay, agi. Kanya sa kwanda agagik ditan, bali na Binmaley at sararatan niya observations da agagik. Antay wala rin lulitaw natin niya ngaran. Tandem ya posiblin manarap. At sa arapin niya bakal. Single agagik. 2 years is madali na yan. Yung taong na yan. And at the back of their minds, nasaray pigaran matalisi wiran political analyst di tanad Binmaley. At satay marakap kuno ya tandem at numakapan ulop so equity of performance tan another equity of performance. Ay, ibig sabihin, performing malamay mayor, performing ni may magmahaliyo vice mayor, sige unta, nagaunta na nagaging. At ang ideal na pagsasama, dapat may isang magaling na leader at batang leader. Uy! Ay maganda ito. Magaling na leader at batang leader. Ano ang ideal doon? So, pag magaling na leader kasi, of course, may karanasan na yan. May track record at kakayahan. Ibig sabihin ng track record, mayroon na siyang napatunayan. Marami na siyang nagawa para sa bayan. Nagauntan. At siyempre, pag mayroon siya magandang track record, questionably pa ba yung kanyang kakayahang mamuno? Hindi na. It follows sa gauntan na tatang tanagagik. Samantalang yung batang leader naman, siyempre bata, masigasig at may bagong pananaw. Agauntan na tatang tanagagik. New ideas and full of new ideas at ating tanagagik. So, sinasabi nila, ito pag nangyari sa 2028 local elections, ito daw ay magiging matatag na pundasyon at makabagong lakas. Ngayon, isasalarawan po natin yan. Isipin mo ang isang bihasang kapitan ng barko na kasama ang batang first officer na bihasa sa modernong navigation system. Ang magaling na leader ang nagdadala ng malalim na karanasan sa lokal na gobyerno like budgeting, project implementation, crisis management, network at credibility sa mga ahensya, business at komunidad. Kakayahang magdesisyon ng mahinahon sa gitna ng political pressure. Track record na mapapatunayan nagawa na niya ang mga proyekto, hindi lang pangako. Diyan ba sa bayan ng Binmaley, may kilala kayong ganyan? May nagawa na siya mga proyekto. Hindi lang puro pangako, agaw tanatatang tanagagik. I know you know one. And I know you know that in your heart na meron kayong kilalang ganyan na naging mayor na ng bayan ng Binmaley. Samantalang ang batang leader naman ang nagdadala ng enerhiya at bilis ng pagkilos. Digital native mindset. So, siyempre, social media lagi yan. Data-driven decisions, e-governance. Mas malapit na koneksyon sa kabataan at bagong generation ng voters. Fresh ideas sa climate resilience, startup economy, mental health at modern public services. Mas mahabang time horizon dahil bata pa siya, natural na iniisip niya ang 10 to 20 na taong pagsulong. Kapag pinagsama ang magaling na leader at batang leader, ang resulta ay complementary leadership. You see, may continuity, hindi biglang nawawala ang institutional memory. May innovation, hindi stagnant ang sistema. May mentorship, natututo ang bata sa praktikal na politika habang natututo ang senyor sa bagong paraan ng pakikipag-ugnayan sa tao. At higit sa lahat, may credibility sa iba't ibang edad ng botante.
yung matatanda. Oy, speaking of matatanda, bakit daw dyan sa bayan ng Binmaley, kapag may isang counselor na makikipag-meeting sa mga seniors, nagagalit daw yung head. Bakit kayo nagagalit? Pag-aari nyo ba yung mga senior citizens dyan sa bayan ng Binmaley na kinakailangan bang humingi ng permiso sa inyo para para makapag-meeting lang yung mga incumbent officials sa mga senior citizens? Ano yan? Are we under martial law? Are we under any dictatorship or for that matter? Huwag namang ganon. Wala bang karapatan yung mga senior citizens na mamili ng mga taong gusto nilang makasalamuha? Gusto nyo kailan? Huwag naman. Magsasawa sila sa mukha mo. Agaw tanatatang tanagagik. Wag. Hindi nyo sila pagmamayari. They all have their freedoms. They can choose. They have all the right to choose kung sinong gusto nilang makasalamuha. And you don't have that right to stop them. Wag ganun. Wag ganun. That's not a good leadership. Yan yung tinatawag nilang insecurities. Gusto nyo silang hawakan? My goodness. Happy Senior Citizen Day. Happy Grandfather and Grandmother Day. Yesterday was Happy Grandmother and Grandfather Day. Mabuhay po yung mga grandmothers and grandfathers po natin, ha? Wag ganun, ha? Wag ganun. So ito, ituloy lang po natin. Sa decision making, pag sa magaling na leader, maingat siya at batay sa karanasan. Sa batang leader, mabilis at data-driven. Pag pinagsama mo yan, magkakaroon ng balance at modern decision. Sa pakikipag-usap naman, ang magaling na leader, traditional at plus personal works ang katangian yan. Pero sa batang leader, digital at youth engagement. Pag pinagsama mo ulit yan, nakakaabot sa lahat ng sektor. Tama, di ba? Sa proyekto naman, sa magaling na leader, natapos na, may resulta pa. Sa batang leader, may innovative at scalable. Siyempre, ito magandang design. Kwantura, gaunta na tatang tanagagik. So, ang pinagsamang epekto, legacy plus future proof. Sa credibility naman, sa magaling na leader, proven. Sa batang leader, fresh hope. Pag pinagsama mo yan, mas malawak na support. So, paano ito magiging epektibo sa totoo? Hindi lang purma. Kailangan talagang complementary ang skills. Kung parihong pugi lang o parihong matapang lang, walang lalim. At meron din may succession mindset. Ang layunin ay hindi lang manalo sa 2028, kundi magtayo ng susunod na generation ng competent local leaders. That should be a good leader. That should be the quality of a good, one of the qualities of a good leader. Mag-train ng mga susunod na generation ng competent local leaders. Agauntan, So, sinasabi nila ang pinakamagandang pagsasama ay parang matandang puno na may malalim na ugat. Magaling na leader na pinagtutubuan ng bagong sanga na malakas at flexible, that is the batang leader. Ang ugat na nagbibigay ng katatagan laban sa bagyo ng politika, habang ang bagong sanga ang nagdadala ng bunga para sa susunod na henerasyon. At sabi nila, iisa yung kanilang mindset, iisa yung kanilang idea. Sino yung nasa isip nyo na pwede magsamang magaling na leader at batang leader? Ang sabi nila, kasi yung may experience na nakita na ng mga binbaling yan Sino from among the mayors? Let's make a comparison. From among the mayors, sino ang nakapagpabago? Yan
sa public market. Bakit nagkaroon tayo ng evacuation center na moderno at multipurpose, maganda? Bakit tayo nagkaroon ng training center? Bakit gumanda ang munisipyo? Bakit maging maayos ang plaza? Bakit nagkaroon tayo ng bagong building ng Sangguniang Bayan? Those are achievements. So, sinong qualified doon, sabi nila? Di ba? May idea na kayo? Of course, I know you have in your mind, may mga idea na kayo. Agaunta na natin tanagagi. Sino naman sa mga batang leader pwede? Sino yung laging umiikot sa mga barangay every now and then kahit hindi eleksyon? Na gabagabay, labalabay, nasaray, senior citizen, kanyan agi-agay, na naiinggit yata sila sa iyo, konsilor, kasi galabalabay ka na saray senior citizen. Pati saray mamaistra, labalabay da kamat kunsi. Tapugi malante. Maaro ni. Agauntan, you have any idea? Mamaya pagdating ng araw, babanggitin natin sila kung sino. Magandang tandem na yan. SBM, saray balitan matwa. Sa ikabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Akaulo pakantabi lalangula sa ilawas yun karo, lawas yun kapaborito JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay timot at technical side si Engineer JFC, Jail France Kayabiyab. Pasensya kini, agyunin nakaulop si punto por punto kay atong Remo, tawalay lilik na ento, Ara may mampapabatid programa to, jalad untumbok kuno, So, Binmalay, it's another day. It's another matuan liknay, Binmalay. Basta importante, wag ho tayong susuko, manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na maasahan. There ain't no mountain too high to climb, and there ain't no mountain too heavy to move. Cebu bukas, ito lamang sa #1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito!